Affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. Ng ating kabisyon na si Ray. Si Ray na from Fresh Sweet. Aba, naging bitter. Bakit? Kasi may dalawang nangyari sa kanya habang bumabaybay siya ng kanyang biyahe papunta ng opisina. Yung una, na-sandwich siya sa dalawang taong mabaho ang kilikili. Yung pangalawa naman, nakita niya ang kanyang ex-girlfriend kasamang boyfriend nito na nag-aanuhan. Hindi naman yung ano-ano, but yung gumamit ng mga kamay-kamay, ganun. Nag-kiss pa. Oh. Pero syempre, pagdating niya ng opisina, buti na lang nandun yung girlfriend niya at hindi naman siya nito binigo. Kasi nagpa-bingo as in O. Pa rin ito sa kanya. So pakinggan na natin ang mga kabisyo natin na nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Doc Yorje. Hi Ray, sayang. Sana dinuraan mo na lang yung ex mo at boyfriend niya para nakaganti ka man lang. Pero kidding aside, ang saklap maipit sa dalawang jumbo na maasim sa MRT. Paglabas mo para kang paksiw na nangangamoy. Sana na lang sa ibang nagko-commute, maging malinis naman kayo sa katawan. Maraming nakikisinghot sa anghit ninyo. Maawa naman kayo. Mag-deodorant din. Mura lang yan. Maraming salamat from Doc Yorje. Pero alam mo kabisyo, naka-experience ako na makaamoy ng taong akala mo talaga amoy lupa. Talaga yung galing na siya sa lupa, parang 6 feet below the ground. Tapos, inahon lang siya. Parang nakaamoy na ako ng ganun, promise. Pero nung tinanong ko siya, habang kausap ko siya, na-realize ko na kaya pala siya hindi nakakaligo. Kasi kinakailangan niyang magtrabaho. Di na siya umuwi ng bahay para magtrabaho. So, minsan, kailangan talaga pairalin natin yung compassion natin kesa dun sa senses natin. So, kapag nalaman naman natin yung tunay na dahilan kung bakit hindi sila nakaligo, siguro mas mauunawaan natin sila. Pwede naman mag-face mask. Charot with the harot. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Yung private moments ng ex-girlfriend ni Ray at ng bagong BF niya, bawal yan sa pampublikong sakayan, lalo na sa MRT. Pwede silang ireklamo sa ginagawa nila. Much worse pa ay kung may mag-video sa kalasuan nila. Kapag magkaganon, instant viral na sila. In a negative way nga lang. Happy weekend DJ Rocky and lots of love sa 50th anniversary ng Love Radio. Ayun, thank you so much Darwin. Eto pa sabi ni Brian. Ang masasabi ko lang kay Ray, may girlfriend ka naman na pala Hayaan mo na yung ex mo, total may girlfriend ka na. Hayaan mo nang maging masaya sila. Doon ka na lang sa bago mong girlfriend at ganito gawin mo. Maging bad trip ka lagi para may quickie lagi kayo. Chas, kung bad trip ka, mag-isip ka na lang at gumawa ng magpapasaya sa'yo. Mas maganda kung kasama mo ang girlfriend mo. Halimbawa, kain kayo sa labas at pasyal kayo. Yun na lang. Stay strong sa girlfriend mo. Sa biyahe mo, maganda kayo ng face mask kung sakaling may amoy anghit ang katabi ninyo sa biyahe. Lalo na kapag rush hour. Yun lang DJ Rocky and more power sa programa ninyo. Ayan. Dapat yung gamitin ninyo talagang face mask
Yung N90. Tapos mag-face shield na rin kayo. Oh, parang pandemya lang talaga. Charot, may darot. Ito pa sabi ni Jason. Pag nakasakay ako sa LRT or MRT, kung alam kong punuan o siksikan, nagne-next train ako. Never kong naranasan. Pero kung mangyari man, ako, dalawa lang yan. Either sisimangot o matatawa na lang ako. After nun, disregard na agad sa akin yun. Hello din po kay Igop Moto Vlog at ang sabi niya, nako, ibang classics. Yang ex ni Sir Ray, may napanood akong ganyan. Pero sa anime. Talaga ba? Naalala ko tuloy nung lagi ako nakasakay sa MRT at LRT. Grabe, sobrang sikip. May times na hindi ko naman sinasadya na matabig o madampian yung puwet ng kapwa ko pasahero na hindi ko naman talaga sinasadya. Igop Moto Vlog. Well, yun lamang, pa-shoutout po sa GOAT Go Chairman Gary Galamgama at kay Ramil Cabaltera at Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na laging bumabakbak sa kakalsadahan. Salamat, DJ Rocky. Eto pa sabi ni CS, na-experience ko mag-MRT, pero never akong na-Hogarth. Pero sa case ko, may mga buses naman. Kaya pala ang laki ng espasyo ng inuupuan sa kabilang hilera ng mga upuan kasi natulo ang aircon. Sa side window person ako. Gusto ko nasa tabi ko yung bintana ng bus, pero gusto nyo bang matuluan ako? Hindi. Common sense na lang sana if ever na may tulo. At hindi porke may tulo, meron ng mali siya. Charot with harot. And totoo yung papasok kang fresh, lalabas kang bitter or haggard. We are the warriors of public transportation. Alam niyo ba yun? Handang tiisin ang pawis o amoy ng katabi makapasok lang sa trabaho o paralan. At ang magiging lesson na lang siguro tiisin na lang ang lahat. Huwag ka lang mahuli o malate, di bali lang may bad odor, makakaraos ka rin sa digmaan. Tsaka practice proper hygiene na rin. Prevention is better than cure, di ba? Bilhan mo na yan ng underarm. Yang bad odor. Ba't ako nabubulol? Bilhan mo na yan ng underarm, yung bad odor person na katabi mo sender. Anong underarm something? Baka naman deodorant yung sinasabi mo. Pagligo lang kasi kulang. Payag ka ba nun? Hindi. Charot with arot. Yun lamang po, DJ Rocky. And happy advance weekend. Hello pa kay Gabrieta at ang sabi niya, tuloy mo lang ginagawa mo sa buhay, basta laban lang. Minsan talaga kailangan mo lumaban sa mga transportasyon dito sa Pilipinas, lalong-lalo na kapag rush hour. Nakakalungkot lang na mababa ang sweldo pero kailangan mong tiisin ang mga nangyayari tuwing nagko-commute ka. Kaya naman, sana itaas na ang sweldo ng ating mga kababayan. Hindi lang itaas ang palda ng iyong minamahal. Yun lamang, DJ Rocky. Maraming salamat from Gab. Ay nako, ewan ko sa inyo kung anong mga dapat itinataas. Kung sa bagay, ako, agree na lang ako dun sa itaas ang sweldo. Pero pwede ko rin na itaas yung palda ko. Charot, pwede rin. Ay, nako. Hoy, alam mo, nakakatakot din talaga yung ganong klaseng mga pangyayari kapag ikaw ay nagko-commute. Ako personally, nakapag-commute na ako. At patuloy po ako nagko-commute nagagrab ako, minsan nag-aangkas nga ako, nagmo-move it ako. Kulang na nga lang pati lalamove eh. Ay, wala palang ganun. Ang mga items pala yon. De, pero honestly, kabisyo, to be honest, ang hirap maging commuter dito sa Pilipinas. Rush hour, ay sinasabi ko sa'yo, para ka talagang magiging sardinas kapag sumakay ka sa MRT or LRT. There was a time na pumila ako sa MRT, hindi LRT. From LRT, Pedro Hill, tas nag-MRT ako, EDSA, whatever. So, pumila ako. Kaya lang ang haba ng pila. Mayroon akong hinahabol na pupuntahan. Late na ako. Parang feeling ko, hindi pala tama yung oras na ibinyahe ko. Akala ko kasi kaya lang ng isang oras. Yung pala, hindi! Given na nag-alat na ako ng isang oras kasi normally dito sa Metro Manila, dapat talaga nag-aalat ka ng 3 hours sa biyahe mo. Oo.
Tapos papasok ka sa opisina, 9 hours or 8 hours. Tapos babiyahe ka ulit 3 hours. Metro Manila lang yun ha. Tapos, guys, tutulog mo na lang lahat yun. Wala ka na magagawa sa bahay ninyo, tutulog mo na lang lahat yun. Ganyan ang buhay ng isang commuter. So anyway, mabalik tayo dun sa kwento ko. Nag-MRT ako, pumila ako. Sabi ko, shucks, malilate na ako kasi hindi pala talaga tama yung tansya kong oras. Eto na. Medyo chubby ako nun. Nagpunta ako dun sa may lane ng priority lane. Yung PWD, yung senior, tsaka yung buntis. Oo. Tapos sumawak ako sa tiyan ko. Guess what? Sinalubong ako ng guard. Sabi ko, buntis po. Tapos alam mo sabi sa akin, ay dapat po yung obvious. So meaning kapag hindi obvious, hindi ka pupilahin doon. Pero syempre nagsinungaling ako kaya umalis na lang ako doon sa pila na yon. Oo. So ang haba na naman ng pila. As in sobrang haba. Kasi 'di ba, bibili ka ng ticket, whatever. So nalate ako. So meaning kabisyo, yung pagko-commute talaga dito sa Pilipinas, napaka-hassle na. At hindi yan naiintindihan ng lahat ng mga nakaupo sa gobyerno. Ay, ewan ko lang kung may nakikinig ngayon pero hindi lahat ng mga taong nakaupo dyan sa gobyerno naiintindihan ng buhay ng isang commuter kasi sila, hindi naman sila commuter. Hello, kapag may mga dadaan na opisyalis, di ba, anong nangyayari? Merong naka-escort sa kanila. Kaya nangyayari, una silang pinadadaan, di ba? Kaya hindi sila nalilate sa pupuntahan nila. Tapos yung iba nga, di ba, hinaharang ka pa kasi kailangan ituloy mo muna sila, itawid mo muna sila. Daig pa yung ambulansya. Tapos meron nga, tinry nga mag-commute, di ba? Labansan na pala to ng hinaing ng isang commuter. May isa nga nag-try mag-commute. Pero VIP access naman. May guard. May mga escort. Tas pinapila. Pero hindi naman ganun yung pilahan talaga pagdating sa MRT, LRT. Siyempre, prefabricated na yun, no? Na maayos talaga yung sistema. Pero maayos naman. Kaya lang ang problema, sobrang dami po ng commuters. Na parang ang hirap i-accommodate ng lahat. So anong solusyon dito? Work from home? Hindi. Ibang mindset. Pero depende depende. Kailangan talaga ma-experience lahat ng mga mambabatas yung pagiging isang commuter para alam nila yung mga nangyayari. Tulad na lang ng mabahong kilikili ng katabi mo. Yung mga nandyan ba nakaupo, alam nila na pinagdadaanan ng isang commuter, yung mabahong kilikili? Malamang hindi. Siyempre yung nakatabi sa kanila, yung mga may mababango. So ikaw, paano ka magbe-breathe in and breathe out, inhale, exhale? Paano ka makakahinga, paano ka makakalabas ng buhay sa isang train na ang katabi mo nakasiksik sa'yo ay may kilik-kiling sobrang asim na mabaho? Paano? Hihinga ka pero gamit bibig mo? Ay, ibang klase lahat na nasinghot mo, di ba? Bacteria, viruses, and body odor. Try mo, di ba? Try ninyo dun sa mga mambabatas. So anong dapat gawin? Bakit kaya hindi nakakaligo ng tama itong mga taong to? Kulang ba sila sa awareness sa sarili nila? O baka sadyang hirap sila na bumili dahil ang mamahal na mga bilihin sa panahon ngayon? Diba? Parang kailangan ng research, kabisyo. Kaya ikaw, Ray, kung yan talaga ang life na sinumpaan mo, well, it's either magigising ka na lang talaga ng maaga, para hindi ka maabutan ng rush hour, para hindi ka parang sardinas na nakikipagsiksikan sa lahat ng mga tao. Tapos iwas ka dun sa oras kung kailan mo nakita yung ex-girlfriend mo tsaka yung boyfriend niya para hindi mo na makita pa yun. O kung pwede lang, isama mo na rin yung girlfriend mo sa pagko-commute mo para pagdating mo ng opisina, kung sakali mang nakita nyo sila, gawin yung inspiration ng ginawa ng ex-girlfriend mo. Tsaka yung boyfriend niya. Mga ganun ba? Pero kidding aside, kabisyo, nagjo-joke lang ako dun sa ganung klaseng inspiration. Hoy, yung mga ganon,
Parang exhibitionist yung tawag doon, 'di ba? Ito po ay isang taong nagpapakita ng kanyang pagmamay-ari sa publiko para magdulot ng sexual satisfaction o para magulat ang ibang tao. O siguro, ininggit ka talaga, kabisyo. Ang ganitong gawain ay tinuturing na hindi tama at labag sa mga batas ng pampublikong asal. At kung paulit-ulit po itong mangyayari at nagdudulot ng abala o pinsala sa iba, pwede po itong ituring bilang isang uri ng exhibitionistic disorder. Isang kondisyon sa pag-iisip. O ha? Kung ikaw mahilig ka mag-exhibition, kabisyo, ibig sabihin, ay, meron kang exhibitionistic disorder. Allah. Gawin nyo na lang yan. Dun sa mga lugar kung saan pwede kayong magkaroon ng extra pera. Oo, try ninyo sa Thailand. Dun sa ping pong place. Shoutout sa lahat ng mga nakapunta sa Thailand! Charot with harot. Oy, biro lang yon. Huwag niyong seryosohin yun. Hindi, syempre lahat ng ito ay magandang napag-uusapan, napag-iisipan, at higit sa lahat, kung meron ka mang gagawin ng mga ganitong klaseng aktibidades, sa tunay na minamahal. Dun ka magpabingo as in, maswerte ka, Ray, dahil may girlfriend kang ready magpabingo as in, Pag ikaw ay nai-stress, well, marami tayong mga mahal sa buhay na nakakawala naman talaga ng stress sa buhay natin. So, yung mga outside factors na nararanasan natin sa pagko-commute natin, nandiyan na talaga sila at mukhang parang hindi sila mawawala. Kung mawawala man, siguro matagal pa yun, kabisyo. But it's all a matter of perspective. Anyway, kabisyo, BRB has in bathroom break. Nakapiling niyo po ang inyong Basta Princess, DJ Raketera. If you want to share secrets, pwede naman mag-email ka sa akin, raketera@gmail.com. Susunod na ang programang Top Secrets. Kapilang ang kapiling ang inyong Basta Princess, DJ Raketera. At ikinakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in super, Wagner, secret, file.